Okay, magandang tanghali mga boss. Dito tayo sa kuya po Nevesiha. Galing tayo na bundok ng kuya po, pero hindi tayo natuloy. Uwi na tayo na Rosales. Pero huwag natin pagpatuloy ang ating video. Mangatin mo lang ito. Sige mga bossing, good luck na lang sa atin. Go na tayo. Okay, tayo na. Punta na tayo na Rosales, Pangasinan. Tayo lang, minadaan ng trend doon. Kaya tayo kumataw-kataw dito. 22 minutes lang yun. Ito na, oo. Pwede na tayong humataw-hataw dito. 22 minutes lang yun eh. Sayang, hindi tayo hindi tayo pinatuloy. Galing, saglit lang, nasa Nevesiha na tayo, Rosales. Tapos Nevesiha na. Bilis. For sale yung L3 oh. Kaya lang luma na yan. Ayun pa naman yung sana yung ano, yung kuya po. Ayun oh. Ganda oh. Oh. Ang ganda niyang tingnan eh. Bundok-bundok. May zipline pa naman dyan. Balunggaw. Dito ako nagpagas kanina eh. May tulay pero may tubig. Meron. Slow down. PNP checkpoint. Dami siguro ng checkpoint dito pagka ako. Hotel and coffee shop. Ang ganda ng daanan dito. May solar yung malapit yung kuya po dito eh. Eto na yung bundok to. Talaga, ay hindi, mga graba ata to. Mga bundok ng graba. Galang, ganda oh. Ano to, bahay? Parang nag-iisang bahay yun, ang galing ah. Ano naman yung ating dinadaanan mga boss? Puro mangga sa kaliwa. Ano kayang bundok tong isa na to? Ito yung daan eh oh. Ang galing ng mga mangga oh. Sa mga Ilocano. Ayun, ano kaya bundok yun? Taas din oh. Kuya po, Gas Corporation. Ay mga, dito pala ginagawa yung mga poste ng kuan. Ng tulay siguro yan. Dayang Inn. Kay Dayang Inn. Parang ayun oh, ganda ng kalsada oh.
Wow, ang ganda no. Pwede ka mag-80 dito eh. Ang kahirap-hirap. Oo. Ganda oh. Yun oh. Malapit na tayo. 17 minutes. Nueva Ecija tapos kabila Pangasinan. Boundary lang pala yun. Galing. Diyan tinuturo ni Google na daanan eh. Mabilis. San Luis Elementary School, Rosales, Pangasinan. Barangay San Luis. Uy. Walang traffic dito. Hindi kaya kasi linggo kaya walang traffic. Pero wala talaga eh. Ganda ng linggo siguro kaya walang traffic. Adventure. Wow. Wala pa nga yung Balongaw eh. Parang lumagpas ako ah. Parang Rosales to ah. Oo nga. Oo nga, lumagpas nga ako. Ano ba yan? Dali nga. Lumagpas tayo eh. Naligaw tayo eh. Lumagpas. Kasi wala naman akong dinaan ng gato kanina eh. Kasi kanina wala akong nadaan ng gasolinahan eh. Ba't ngayon marami? Ibig sabihin lumagpas tayo.
I love Kalanutan. Malapit na tayo sa kwan eh, Rosales. Bukid yun eh dun oh. Alam ko bukid yun, dadaanan natin na yun eh. May maliit na kalsada. Ayun oh. Flying view, wala naman kanina yan. Lapit na. Tapos kita na, oh, kasi lumayo tayo sa Kuya po eh. Lumayo. Ayun yung bukid. Yung bukid na yun. For 50, turn right. Ito na. Ito oh. Saan? Dito eh, maraming mga bahay na yan oh. Kakanan tayo. Ito eskwelahan pala yun. Slow down eh. Lumagpas nga tayo. Lumagpas nga tayo. Dito pala yun. Diba? Lumagpas nga tayo. Ito yung magandang bukid. Magandang kwanto yun. Gandang lugar. Oh, ang ganda ng lugar oh. It's a beautiful life. San Isidro. Oh. Ganda paghapon dito. Ganda mga kwan. Nag-iisang bahay, pero ang laki ng bakuran nyo. Cyclone wire. Bumili siya ng ganun. Gagawin kaya resort yan. Ayun, mga poste tapos cyclone. Bagay, pwede na yan. Cyclone, bakod. Bibili ka na ng mga posting ganun, kaya gagawa ka na lang. Yung ang kulungan ng kambing. Ito na.